Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Grabe! Parang naiwan ng mga paputok! Na parang lahat sila ay nasa bibig ko ngayon at lahat sila ay nagsasabi ng Happy New Year! Sige na nga, panindigan na natin tong pumuputok-putok kong boses. Okay lang yan. At least ngayon tayo nag-show up. Oo, hindi pwedeng tatamad-tamad, B. Tandaan mo, hindi ka mayaman, huh? Anyway, it's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Walang boses. Sa isip mo. Your dalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Ano na, inuubo na ba ang lahat? Oo, tingnan mo yung katabi mo kung mukhang nagdadry na ang mga parte-parte sa mukha. Oo, yung mga tipong nagbabakbak ang ilong. Tingnan mo yung ilong ko. Pag nakikita nyo yung ilong ko ngayon, parang nagbabalakubak. Grabe, talagang nagbabakbak siya to the highest level because sobrang lamig sa Pilipinas. Ramdam mo? Ayan, ganyan talaga kapag ka medyo manhid ka na. Hindi ka na nakakaramdam ng weather. Sabi ko kasi sa'yo mag-move on ka na. 2026 na talaga. Anyway, para sa'yo na nanlalamig at para sa'yo na hanggang ngayon, tinatamad pa rin. Isa lang masasabi ko, it's a time! Pero okay lang yan. At least, nandito tayo ngayon. Nandiyan ka, nagtatrabaho dahil hindi pwede ang tatamad-tamad. Pwedeng medyo chill muna. Oo, pwedeng wag masyadong magbida-bida sa trabaho. Doon ka muna sa medyo gitna lang. Oo, take it slowly. Wag ka masyadong nagmamadali, baka madapa ka. At habang may ginagawa ka dyan, ano ba? Kamot ng kamot! Bakit kamot ng kamot? Anong makate? Ay, nakalimutan maligo. O siya ba nagkakamot ka dyan? Ako po ang inyong makakasama, makakausap, makakadaldala niya ngayong araw ng Lunes, January 5, magmula 3 to 6 p.m. sa programang Love Trip. Oo. Ay, tayo bagong buhay na. Oo. Oo, parang itong boses ko na naririnig mo ngayon, sign to Sign to para sa'yo na magbagong buhay ka na kung ano man yang ginagawa mo noon na dapat hindi mo na ginagawa ngayon. Kaya naman, tamang-tama, isip-isipin mo muna. Distracted ka na naman. Oh, sige na, ito nahihinga na. Oo, ito yung isang malaking hingahan ngayong 2026. Okay, take a deep breath. Okay, may mga plema-plema. Okay, breathe in and breathe out. Kate. One more time, breathe in and breathe out. Okay, last one. Breathe in and breathe out. Ang sarap. Asya, diyan ka muna hang on tight habang nakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?